ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 80, ang Sword Force. Si Mo Xie ay tumingin kay Linfang na may malamig na tingin na puno ng layuning pumatay. Wala talagang alam ang brat na ito sa kapangyarihan at katayuan. Naisip ba niya na dahil lang sa pagiging henyo niya ay madadalin niya si Mo Xie sa gulo? Iyan ay katawa-tawa. Matigas na sabi ni Mo Xie. Nandito si Patriarch, doon tiyan lang at ang iba pa para manood ng Elite Disciple Exam. Dapat tayong magpatuloy, nang walang pagkaantala. Kanina pa nakaupo doon si Mo Kang Lan at sa wakas ay ibinukan niya ang kanyang bibig ang kanyang mga mata ay may tiyak na lamig na nagmumula sa mga ito. Nanatili siyang tahimik sa mga pangyayari dahil hindi pa rin malinaw sa kanya ang sitwasyon. Sinubukan ni Protector Bay na patayin si Moexi. Galit na galit siya. Matapos ang lahat ng taon na ginugol niya sa Yunhai Sek, sinubukan ni Protector Bay na patayin ang anak ni Mo Kanglan dahil sa disipulong ito. Gusto kaya ni Nangang Ling na lumuhad si Moexi at aminin ang kanyang mga pagkakamali sa harap ng lahat na naruroon dahil lang sa batang disipulong iyon. Nang marinig ni Nangang Ling si Mo Kanglan, hindi niya napigil ang patuloy na ng, ng pilit kung wala si Mo Kang Lan doon, baka parusahan ng Nanggang Ling na iyon si Mo Exi, ngunit sumali si Nanggang Ling sa Yunhai pagkatapos ni Mo Kang Lan. Si Mo Kang Lan ay isang senior member ng Yunhai Maaring parusahan ni Nanggang Ling si Mo Exi para gamaan ang pakiramdam ni Lin Fang ngunit hindi siya mga ngahas na makialam kay Mo Kang Lan. Nasa dilema si Nanggang Ling, bilang isang patriarch, kailangan talaga niyang mag-isip at mag-analisa ng maayos sa sitwasyon. Naipit siya sa pagitan ng isang bato at isang matigas na lugar. Lin Feng, ituloy natin ang Elite Disciple Exam at pag-usapan natin ang problemang iyan mamaya, okay? Nang marinig ni Lin Feng si Nan Gang Ling, malinaw niyang naunawaan na hindi pa rin sapat ang kanyang katayuan. Isang Elite Elder na may ama na isang dakilang Elder. Mas mahalaga sila kaysa sa isang Junior Disciple kahit na hindi pa siya nakitang henyo. Ngunit kailangang maparusahan si Mo Xi sa kanyang pinagdaanan kay Lin Feng. Kailangan pa bang sumuko si Lin Feng sa kahihiyan at patuloy na binobuli dahil mahina siya? Kung hindi mapaparusahan si Moexi, magpapatuloy siya sa kahihiyan at pananakot kay Linfang o kahit na subukang Patayin siya, dahil alam niyang hindi hindi gagawasin ang gangling ng anuman laban sa kanya dahil sa kanyang ama. Umiling si Linfang, mukha siyang mas determinado kaysa dati. Kahit mahina siya, tao pa rin siya at alagad ng seta. Karapat dapat siya sa dignidad at karangalan tulad ng iba. Talagang gustong patayin ni Moexi si Linfang at ilang beses na niya itong sinubukang patayin kung hindi susubukan ni Nanggang Lin na gawin ang gusto ni Lin Fang kung gayon si Lin Fang ay patuloy na binubuli ni Moexi at ng iba pang may mataas na katayuan sa loob ng sekta. Iisipin pa rin ni Moexi na magagawa niya ang anumang bagay nang hindi kailangang dalhin ang mga kahihinatnan na ng kanyang mga aksyon. Patriarch, naiintindihan ko na mataas ang status ni Moexi sa loob ng sekta at mas mataas at mas mahalaga pa ang kanyang ama, pero ibig bang sabihin ay patuloy pa rin nila akong binubuli at pananakot. Bakit ako mananatili sa yon high kung ako ay mananatiling nasa panganib? Si Lin Fang ay masyadong matatag sa puntong ito, kailangang parusahan si Moexi sa kanyang mga ginawa. Walang ibang alternatibo na tatanggapin ni Linfang. Ang kapaligiran sa Stormy Gorge ay ganap na tahimik. Ang lahat ay nanonood ng mga kaganapan na nagaganap sa suspense. Linfang o ang elite elder na si Moexi, lahat ay gustong malaman kung sino ang pinaplano ni Nangang Lin na piliin. Gaano kitigas ang ulo. Maraming tawang ang nakangiti ng pilit sa loob. Si Linfang ay naging matatag at determinado na si Nangang Lin ay kailangang magpasya noon at doon. Napakatigas ng ulo. Ito ay katawa-tawa. Isang napakalakas na boses ang kumalat sa buong kapaligiran. Isa itong piling alagad na naruroon din sa mga kasalukuyang kaganapan. Siya ay talagang isang ranggo na elite na disipulo at siya ay nirarango 21 sa loob ng mga ranggo ng kapangyarihan. Ito ay talagang isang grupo ng kalokohan, Linfa. Si Elder Mo Xie ay may mahalagang katayuan sa sekta at siya ay napakalakas. Ano sa tingin mo ang magagawa mo? Pinahiyatin ako sa Hani Mo Xie ang isang simpleng ordinaryong disipulo ng mga krimen, kaya ano? Naglakas loob ka pa rin ibuka ang maruming bibig at magsalita ng walang kaparakan. Nahihiya talaga akong maging miyembro ng kapareho mong sekta. Pakiramdam ko ay madumi at napahiya ako. Ang binata ay may malamig na tono at naglakas loob na sabihin na ang mga salita ni Lin Fang ay walang kaparakan. Nang marinig ni Mo Xie na nagsalita ang disipulong iyon, may malaking ngiti sa kanyang mukha at tumingin sa disipulong iyon ng may pagsang-ayon. Leibo, hindi na kailangang ibaba ang iyong sarili sa kaparehong antas ng napakarumi bata. Ang patriarch ay isang matalinong tao. Alam ko na magiging patas at partial ang desisyon niya. Elder, malinaw na alam ko na ang Patriarch ay isang matalinong tao ngunit ang munting brat na iyon na itinuturing ang kanyang sarili bilang isang henyo ay masyadong walang pakundangan. Kung makaharap ko siya sa Elite Disciple Exam, tiyak na papatayin ko siya. Sabi ni Labo kay Moexi. Pareho nilang sinabi na si Nangang Ling ay isang matalinong tao upang mambabala siya, kung parusahan ni Nangang Ling si Moexi, kung gayon ay malinaw na ito ang magiging aksyon ng isang hanggal. Nakikita ko na si Moexi ay nagpalaki ng maraming ligaw na aso. Hindi katakataka na iginagalang siya ng napakaraming tao at pinapayagan ang kanyang sarili na pumatay ng napakaraming alagad ng sekta. Napakatalo ng mga salita ni Linfang. Nakatingin siya kay Mo Xi sa mapanuksong paraan. Gusto ni Leibo na protektahan si Mo Xi at babayaran na niya ito. Ang dumi ng bibig. Nagmura si Mo Xi kay Linfang at sumulyap kay Leibo na nagpapahiwatig na masaya siyang natanggap ang kanyang tulong. Patriarch, ako, si Leibo, ay isang bukas na pag-iisip at mabait na tao ngunit ininsalto at pinahiya ako ni Linfang. Tinawag niya akong asong dala Hayop siya. Gusto ko siyang hamanin sa isang labanan sa life and death arena. Sana walang tutol si Patriarch. Galit na galit si Leibo at humingi ng pahintulot kay Nanggang Ling na hamanin si Linfang. Kumunat ang nuo ni Nanggang Ling. Si Leibo ay niraranggo dalawampot una at nakapasok na siya sa ikatlong layer ng Lingchi. Siya ay lubhang makapangyarihan sa loob ng mga piling disipulo. Kahit na ang isang cultivator ng pangalawang layer ng Lingchi, ay hindi kailanman makakalaban sa kanya. Tahit na si Linfang ay napakahusay sa paggamit ng kanyang espada, ang cultivation gap sa pagitan nila ay napakalaki. Masyadong mapanganib para kay Lin Feng na lumaban sa kanya gamit lamang ang unang lingchi Chi layer. Nang tatanggi na si Nan Ling, nagsimulang magsalita si Lin Feng. Patriarch, ako ay isang bukas na isip at mabait na tao ngunit pinahiya at binubuli ako ni Mao Xi. Pagkatapos itong maliit na ligaw na asong ito ng kanyang mga pangahas ay nagsabi na ako ay may maruming bibig. Hindi na niya kailangang humingi ng pahintulot sa Patriarch na makipaglaban sa akin. Gawin na lang natin. Itinaas ni Lin Feng ang kanyang ulo at tumingin kay Nan Ling ng walang pakialam si Lin Fang ay sobrang kumpiyansa sa kanyang mga salita kaya ang puso ni Nanggang Ling ay nagsimulang tumibok ng mas mabilis. Hindi kaya itinago ni Lin Fang ang kanyang tunay na lakas. Nang maiisip ni Nanggang Ling na maaaring itinago ni Lin Fang ang kanyang tunay na lakas, talagang naging interesado siyang makita at hindi maiwasang sabihin. Pinapayagan kitang lumaban. Salamat, Patriarch. Sabi ni Leibo habang nakatingin kay Nanggang Ling na sa totoo lang parang excited na excited. Pagkatapos ay lumipat siya patungo sa ng yugto ng labanan at umakyat dito. Kaharap niya noon si Lin Fang, ang labanang ito ay isang labanang buhay at kamatayan. Pareho nating kailangang ilagay ang ating buhay sa taya. Ang patriarch mismo ang nagsabi nito. Lin Fang, ngayon makikita ka ng lahat na mamatay na parang aso. Sinabi ni Leibo ang mga salitang ito sa isang agresibong tono na parabang natatakot siya na babalikan ni Nanggang Ling ang kanyang mga salita tungkol sa mga labanan sa buhay at kamatayan. Ang mga salita ni Lin Fang noon ay napaka-agresibo. Hindi nakaahon si Mo Xie sa sobrang nakakahiya at awkward na sitwasyon kung nagawang patayin ni Leibo si Linfang kung gayon ay kukunin siya ni Mo Xi bilang kanyang mga personal na disipulo at tutulungan siyang mapabuti ang kanyang pagilina. Napaka-confident mo. Siyempre, naging elite disciple ka lang, ikaw ay isang maliit na brat. Maaring mayroon kang likas na kakayahan at mataas na potensyal ngunit sa harap ko, isang cultivator ng ikatlong layer ng Ling Chi, ikaw ay napakahina. Hindi ko nakakailanggani, palayain ang aking espiritu para patayin ka. Nang matapos magsalita si Leibo, isang malakas na chi ang pinakawalan sa kanyang katawan. Napakalakas nito kaya naramdaman ng madla ang pressure mula sa pagpapakawalan niya nito. Nagsimulang maglabas ng mga sparks ang katawan niya sa hangin at pati ang alikabok na lumalapit sa kanya ay sumabog. Habang gumagalaw siya ay umalangaw ang tunog ng kulog mula sa kanyang katawan. Napakalaki ng pagkakaiba sa pagitan ng cultivator ng una at ikatlong layer ng linchi. Kahit na ang isang henyo ay hindi maaring makipagkompetensya sa isang mas malakas na magsasaka. Kahit na pinagkadalubhasaan ni Linfang ang mga puwersa ng espada, imposible pa rin para sa kanya na manalo masasabi ko sa iyo, ang aking espiritu ay isang espiritu ng kulog. Ako ay kasing lakas ng kulog mismo. Ang aking mga pag-atake ay napakalakas at mabilis. Ngunit hindi ka magkakaroon ng karangalan na makita kung pinakawalan ko ang aking espiritu. Itinaas ni Leibo ang kanyang kanang kamay sa hangin. Nagsimula itong magpakalat ng nakakasilaw na liwanag. Mukhang gumagamit siya ng isang bagay na napakalakas. Ang mga nagtataglay ng Thunder Spirit ay maaring magsagawa ng napakalakas na pag-atake. Bukod pa rito, ang bawat pag-atake nila ay napakabilis at mahusay. Matagal nang hindi nakakalusot si Leibo sa ikatlong layer ng Lingchi at nasa Elite Disciple rank ang na ang kanyang pangalan. Siya ay nirarango 21 ngunit siya ay malapit ng maging ikadalawampu. Walong hampas ng pagkawasak. Walang ganang makipag-usap si Linfang kay Leibo ng mas matagal. Inilabas niya ang kanyang kamay at anim na malalakas na strike ang pumutok kay Leibo. M. Malamig na ngumiti si Leibo. Ang anim na welga ni Linfang, sa sandaling bumagsak sila sa kanyang pag-atake ng kulog, nawasak ang kanilang mga sarili sa isang kisap mata. Pwersa. Isang hakbang pasulong si Linfang at isang napakalakas na puwersa ng espada ang nagsimulang salakay ng buong kapaligiran. Ang kapaligiran ay naabsorb ng Sword Chi at ng Sword Force ng buo. Muli niyang inilabas ang kanyang kamay at lumabas ang isa pang anim na strike at pumutok kay Leibo. Ngunit malinaw na alam ni Linfang na ang mga pag-ataking ito ay hindi masyadong makakaapekto kay Leibo. Bigla siyang sumugod sa hindi kapanipani walang bilis at isang sipol na mabilis na kumalat sa buong hangin. Ang buong kapaligiran ay napuno ng Sword Chi at Sword Force na parang ang kanyang espada ang tanging bagay na mahalaga sa buong arena. Ang mas nakakatakot ay ang puwersa ng espada ay lalong lumalakas habang sinisipsip nito ang enerhiya sa paligid nito. Ang puwersa ng espada ay mas malakas pa kaysa sa ginamit niya upang patayin ang iba pang limang rango na elite na disipulo. Isang hindi kapanipaniwalang puwersa ang nagsimulang mangapi sa katawan ni Leibo. Naramdaman ni Leibo na siya ay sinasakal at halos hindi makahinga. Napakasakit na para bang madudurog ang kanyang mga buto sa pressure. Ikalawang Lingchi layer. Natigilan si Leibo at sakta sigaw. Wala ka sa unang layer ng Lingchi, ikaw ay nasa pangalawang layer ng Lingchi. Natigilan ang buong pulutong. Si Lin Feng, muli, ay itinago ang kanyang tunay na lakas. Napakalaking kapangyarihan. Hindi nagtagal, halos walang nakakaalam kung sino si Lin Feng. Sa napakaikling panahon, paulit-ulit na ipinakita ni Lin Feng ang kanyang mga kakayahan at ngayon ay nasa sentro ng atensyon ng lahat. Gayon sa kanyang karunungan sa mga puwersa kasama ng kanyang lakas ng pangalawang layer ng Ling Chi ay tiyak na nagawa niyang makipagkompetensya sa isang cultivator ng ikatlong layer ng Ling Chi. Hindi katakataka na tinanggap niyang lumaban kay Lei Bo nang walang pag-aalinlangan. Talagang henyo ang binatang iyon. At ang bilis niyang matuto at mabisa ang mga kasanayan. Pakiramdam ni Nan gangling ay namamanhid ang kanyang katawan. Naalala pa niya ang unang beses niyang nakilala si Lin Fang. Si Lin Fang ay nasa Chi Layer pa rin. Napakahina niya. Tahit si Lin Chen ang How You Seek Emering ipahiya siya noong mga panahong iyon. Sa maikling panahon, naging napakalakas niya. Si Lin Fang ay nakalusot sa Ling Qi Layer at nakapatay ng limang rango na elite na disipulo. Sa sandaling ito, nakikipaglaban siya sa isang cultivator ng ikatlong layer ng Ling Qi at mukhang may malaking kalamangan siya sa kanyang kalaban. Basta magsalita ka, masyado kang mahina para maging kalaban ko. Nagsimulang kumilos si Lin nang napakabilis na tila siya ay nawala. Pinunit ng espada niya ang damit ni Leibo at naramdaman ni Leibo ang matinding sakit na parabang hinihiwa-hiwalay ang kanyang laman. Ang puwersa ng espada ay nakakatakot, ito ang unang pagkakataon na naramdaman ni Leibo ang napakalakas na puwersa. Kinilabutan siya. Mamatay. Sigaw ni Leibo, ang mga dumadagandong nakulog ay nagsimulang walang humpay na kumalat sa buong kapaligiran at habang sila ay bumangga sa sword chi nagsimula silang magpakawalan ng mga spark. Tila isang hindi kapanipaniwalang bagyo ang pinakawalan mula sa katawan ni Lebo. Itinulak ni Linfang ang kanyang palad pasulong Walong hampas ng pagkawasak. Isang nakakatakot na pag-atake ang inilunsad mula sa palad ni Linfang. Napakalakas ng kanyang mga welga kaya't nilamon ng mga ito ang kalangitan at natakpan ang buong arena ng isang dominanteng kapangyarihan. Banal na kulog. Si Lebo ay sumigaw napakalakas at biglang isang napakalakas na dagandong ang lumabas sa kanyang kamay at nagsimulang bombardo ang kapaligiran. Nabulag ang buong pulutong nang makita ang napakalakas na pag -atake tila walang katapusan ang nakamamatay na kapangyarihang nasa loob ng kidlat na iyon. Sa isang kisap mata, nawala ito habang humahampas sa walong strike ni Lin Fang. Nagbubunot ng espada, ang mga welga ni Lin Fang ay hindi pagganap na nawawala at ang kanyang espada ay umaapaw na sa walang katapusang lakas ng espada. Ang sword and ay isang skill ay isang skill na nangangailangan ng sukdulang bilis. Kung mas mabilis ito, mas malakas ang kapangyarihan nito. Ito ay isang tunay na nakakatakot na pag-atake. Ang puwersa ng espada ni Lin Fang ay napakalakas habang tumusok ito sa kapaligiran at tinutupok ang lahat ng nasa daan nito banal na kulog ng puot. Si Lebo ay sumigaw ng napakalakas at tila ang kanyang buong katawan ay nagiging bagyo. Nakataas ang magkabilang kamay niya para hampasin ang atmosfera kasama ang lahat ng kapangyarihang nasa loob ng bagyo, boom, bumangga ang mga kulog sa sword chi at sa sword force. Isang nakakasilaw na liwanag ang bumulaga sa buong, pulutong at isang nakakapasong init ang lumabas mula sa banggaan. Ang lakas ng shockwave ay napakalakas na nanunoot sa balat ng alagad at hindi man lang nila maimulat ang kanilang mga mata. Naramdaman ni Leibo ang hindi kapanipani walang matinding at matinding sakit na nagmula sa kanyang katawan. Hindi niya akalain na magiging ganito kalakas si Linfang. Ang kinatatakutan niya ay ang puwersa ng espada na nasa loob ng bawat atake niya ay lumalakas sa bawat pagkakataon. Ang espadang iyon ay napapaligiran ng hindi kapanipaniwalang dami ng puwersa ng espada. Hindi lang ito, humihina kundi lumakas din ito na nagbigay ng impresyon kay Leibo na babagsak na siya sa bigat ng puwersa ng espada. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 81. Purong kabaliwan umuungal na kulog. Sigaw ni Lin Feng. Pagkatapos ay itinutok niya ang kanyang espada kay Leibo. Ang puwersa ng espada na pinakawalan niya ay nagsimulang sumama sa dumadagandong nakulog. kulog. Sa kapaligiran, ang kapaligiran ay kinakain ng napakalaking lakas ng pag-atake. Sa mga kamay ni Lin Feng, ang yellow level na pag-atake na iyon kasama ng sword force ay kasing lakas ng Zuan level skill. Pinuno ng Royal Thunder ang kapaligiran ng hindi kapanipaniwalang puwersa ng pagsabog. Ang mga kamay ni Leibo ay nagpapakawala pa rin ng malakas na kulog na chi. Nagawa niyang harangan ang Royal Thunder ni Lin Feng ngunit pinalipad siya pabalik habang umuungol sa sakit ang puwersa ng espada ni Lin Fang ay nagsimulang kumonsumong mas maraming enerhiya at mas lumakas. Suko na ako. Ayoko nang makipag-away. Sumigaw si Leibo ng napakalakas. Alam niyang hindi siya mananalo laban kay Lin Fang at higit pa doon, nasugatan na siya sa pagtatangkang harangin ng huling strike. Ang 21 unang ranggo na elite na disipulo, na nasa ikatlong layer ng Ling Chi, ay biglang gustong sumuko. Kapag nakikipaglaban kay Lin Fang, nagbuntong hininga ang karamihan. Si Lin Fang na nagpakita lamang ng kanyang kapangyarihan tatlong araw na ang nakakaraan, tila hindi siya magagapi patuloy niyang ginulat ang mga tao sa kanyang hindi kapanipaniwalang lakas. Kung titingnan mo siya, parang nasa labing lima na siya o kakalabing anim pa lang. Ang mga tao ay sinusubukang hulaan kung gaano katanda si Lin Fang kumpara sa kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Mas lalo silang natulala kapag naiisip nila iyon. Labing anim na taong gulang pa rin siya at kayang talunin ng isang cultivator ng ikatlong layer ng Lin na nasa elite disciple rankang. Paano naging posible iyon? Tao ba talaga siya? Kuminto si Lin Feng sa paggalaw, ang kanyang manggas ay umalug alog sa simoy ng hangin, ngunit ang chi at ang puwersa ng espada na pumupuno sa kapaligiran ay nasa lahat ng dako at tulad ng dati. Nararamdaman, pa rin ang katawan ni Leibo ang matinding pressure na dumudurog sa kanyang katawan kaya nahihirapan siyang huminga, sumuko, si Lin Fang ay may malamig na ngiti sa gilid ng kanyang bibig. Ito ay isang laban kung saan pareho nating inilagay ang ating buhay sa taya. Kung mabubuhay ako, mamamatay ka. At kung mamatay ako, mabubuhay ka. Tayo ay kapwa disipulo ng yon high at hindi tayo napupuot sa isa't isa -tisa kaya bakit kailangan mo akong patayin. Sabi ni Leibo na umaasang mabago ang isip ni Linfang. Nakakatawa. Sa tingin mo mahuhulog ako niyan. Baka nakalimutan mo na ang sinabi mo bago ang laban na ito. Sabi mo pwede mo akong patayin kung kailan mo gusto. Sinabi mo pa na hindi mo na kailangan pang ilabas ang iyong espiritu para patayin ako. Nakalimutan mo na rin ba na ang labanang ito ay isang labanan kung saan buhay natin ang nakataya? Ikaw na mismo nagsabi, kung ikaw ay mas malakas kaysa sa akin, sasabihin mo pa ba na tayo ay kapwa alagad at hahayaan akong mabuhay? Naiinis si Linfang sa mga salita ni Lebo. Sa sobrang daling pagsasabi na sila ay kapwa-alagad at na hindi sila napupuot sa isa't isa pagkatapos ng lahat ng sinabi niya noon, kailangan niyang mabaliw. Lin Fang, napakalakas mo pero imposibleng patayin mo ako. Kahit matalo mo ako, kailangan mong pasanin ang kahihinat na nito. Alam ni Leibo na hindi siya bibitawan ni Lin Fang kaya sinubukan niya itong pagbabantaan. Oh, ganoon ba, panuurin mo ako. Ang mga mata ni Lin Fang ay biglang nagsimulang mapuno ng layunin ng pagpatay at isang ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha. Ang kanyang espada ay naglabas ng mas maraming puwersa kasabay ng na kulog nagsimulang kuskusin ni Leibo ang kanyang mga mata dahil hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Hindi na niya makita si Linfang. Sa halip na si Linfang, isang malaking espada lang ang nasa harapan niya. Ang espadang iyon ay kumikinang at kasama ng napakaliwanag na liwanag ay isang madilim na ulap. Sa madilim na ulap na iyon, napakaraming ilaw ang kumikinang na si Leibo ay nagkaroon ng impresyon na isang milyong espada ang nagtatago sa loob nito. Ang itim na ulap ay nagsimulang gumalaw sa kanyang direksyon. Kumalat sa buong kapaligiran ang napakalakas na tunog ng kulog. Sumigaw si Leibo ng napakalakas. Mas malakas at matinding kulog ang lumabas sa kanyang katawan. Ang kanyang katawan ay nababalutan ng isang china mad ilaw dilaw na asul, naglalaman ito ng kapangyarihan ng kulog at kidlat. Nang makita nila ang liwanag na nakapalibot kay Leibo ay nagulat ang mga tao. Ano ang eksaktong ginagawa ni Leibo? Ang espada ni Lin Fang ay mas angkop sa labanan. Hindi na niya kailangan gumamit ng sobrang lakas para makapagsagawa ng malalakas na pag-atake at magagamit niya rin ito para sa protection. Nagbigay ito ng impresyon na si Lin Fang ay parang isang napakatibay na bundok. Hindi naiintindihan ng karamihan ang nangyayari hindi nakikita ng karamihan ng especially Adani Linfang tulad ng ginawa ni Leibo. Sa mga mata ni Leibo, mayroong isang milyong espada na ang mga ilaw ay nakasisilaw at nagtatangkang pumatay sa kanya. Ang mga ilaw ng espada ay nagninangning sa lahat ng dako sa loob ng itim na ulap at maaring kitilin ang kanyang buhay anumang oras. Ito na ang wakas para sa iyo. Sabi ni Linfang sa malamig na boses na ikinagulat ng buong pulutong. Sword of Nirvana ginawa ng Sword of Nirvana na ang kanyang espada ay naging isang nakamamatay na espada. Bawat welga ay kukuha ng buhay at ang kapangyarihan nito ay lumabag sa langit ang kanyang espada ay bumaba mula sa langit mismo patungo kay Lebo. Tila ang kanyang espada ang tumagos sa langit mismo. Mula sa malayo ay makikita na may butas na nabutas sa mga ulap at nabutas sa langit. Tila wawasak ng kanyang espada ang buong universo kung tatayo ito laban sa kanya. Tapos na ang strike na ito. Tapos na si Lebo. Ang buong pulutong ay blanko na nakatingin sa kamanghamanghang mystical sword na iyon ang milyon-milyong espada at pati na rin ang itim na ulap ay nawala sa paningin ni Leibong ngunit ang kanyang mukha ay nagpakita na siya ay nawalan na ng pag-asa dahil may nakakatakot na liwanag na patuloy na gumagalaw patungo sa kanya. Malamang ito na ang huling liwanag na makikita niya sa buhay niya. Huwag. Umalang ang sigaw ni Leibo saan man sa Stormy Gorge ngunit hindi makagalaw ang kanyang katawan. Nakatayo pa rin siya sa stage na hindi gumagalaw. Pagkatapos ng tila walang hanggan, isang manipis na marka ang lumitaw sa pagitan ng kanyang mga kilay. Ito ay isang manipis na marka ng dugo na dahan-daang nagsimulang bumuhos ng dugo ang kanyang katawan ay nahulog ng husto sa fighting stage sa loob ng Life and Death Arena. Iyan ang tungkol sa Life and Death Arena. Buhay at kamatayan. Namatay ba siya? Napatay ang 21 ranggo na elite na disipulo na may Thunder Spirit. Gusto ni Leibo na protektahan si Moexi. Xi. Gusto niyang patayin si Linfang at makuha ang pabor ng elders. Hindi niya, akalain na siya ang magiging stepping stone ni Linfang. Sa sandaling iyon, lihim na natakot ang patriarch na si Linfang ay magsisimula ng kanyang verbal assault kung saan siya tumigil. Kahit na ang Elite Disciple Exam ay tungkol sa pakikipaglaban, hindi gaano mga disipulo ang lumahok dito. Ang ganitong uri ng kaganapan ay hindi pa naganap sa kasaysayan ng Elite Disciple Exam ng Yon Haisek. Gayunpaman, ito ay isang lubos na nakapagpapaliwanag na kaganapan at maraming mga disipulo ang napilitang tumingin ng malalim sa kanilang mga aksyon hanggang ngayon. Wala ni isang tao ang nagsisi na panuuri ng mga kaganapang ito. Napagtanto ng karamihan ng Yon Haisek na nasasaksihan nila ang pagbangon ng isang walang katulad na henyo. Gusto ko ang batang iyon. Ang mga mata ni Duan Tian lang ay kumikinang. Mabilis niyang sinuliapan si Duan Ang mga kakayahan at kapangyarihan ni Lin Fang ay higit na mataas kaysa sa kanyang anak kung saan siya ay lubos na ipinagmamalaki. Kung hindi siya sasama sa akin, sisiguraduhin kong mamamatay siya ngayon. Hindi ako papayag na bumangon siya o hahayaan siyang maging mas makapangyarihan. Maaari siyang maging isang napakalaking balakid. Ang patriarch ng You Sect, Chu Qing, gayon din si Binghan ng Ice and Snow Mountain Village ay ganoon din ang iniisip. Kung patuloy na nagiging mas makapangyarihan si Lin Feng, tiyak na magiging isa siya sa walong matataas na opisyal hindi maintindihan ni Linfang ang lahat ng iniisip ng mga taong ito. Hindi siya kasing lakas ni Mo Xi. Hindi niya nagawang patayin si Mo Xi ngunit tiyak na gusto niyang ipaunawa sa kanya na hindi niya kayang ay buli at bantaan siya ayon sa gusto niya. Dahil hindi pa niya naipapakita ang lahat ng kanyang kakayahan sa ngayon, hindi siya nakilala ng sekta. Pagkatapos ay kailangan lang niyang ipakita sa kanila ang higit pa. Hawak ang kanyang malambot na espada sa kamay habang ang kanyang mga robe ay umiindayog sa hangin, dahan-dahang nilinggan ni Lin ang Stormy Gorge. Mo exi, dahil siya ay isang elder, naglakas loob siyang kumilos ng walang prinsipyo. Naglakas loob siyang subukan at patayin ng mga alagad sa malamig na dugo. Siya ang kahihiyan at kahihiyan ng Yun Haisek. Ang lakas ko ngayon ay hindi ako kayang patayin ng hamak na iyon ng sekta. Ang gusto ko ay mapatalsak ang mabulok na iyon sa sekta. Ang buong pulutong ay natigilan, na ha, natulala. Si Lin Fang ay may ligaw na ambisyon. Bigla niyang gustong, mapatalsik si Mo exi sa sekta. Iyon ay halos imposible kung si Mo Xi ay pinatalsik sa sekta, si Mo Kang Lan ay tuluyang mawawalan ng mukha. Baliw talaga ang lalaking iyon. Nakatingin si Liu Fei kay Lin Fang. Hindi siya nakaimik. Hindi rin niya matiis si Mo Xi ngunit hindi niya naisip na subukang paalisin siya sa sekta, kahit sa panaginip niya. Imposible para sa isang elit na disipulo na mapatalsik ang isang elit na elder mula sa sekta, ngunit hindi nagtipid si Lin Fang sa anumang pagsisikap sa kanyang pagtatangka na alisin si Mo Xi. Si Mo Xi, na nakaupo sa view ang platform ay mukhang namumutla sa kanyang mga mata, ang isang alagad lamang ay mas mababa sa isang bag sa kanya. Hindi man lang sila nag exist sa kanyang paningin at biglang, may isang disipulo sa fighting stage ng life and death arena na inaakusahan siya ng iba't ibang bagay at tinatawag siyang kahihiyan at hamak ng sekta, at higit pa doon, gusto niyang mapatalsik siya sa sekta. Hindi pa siya napahiya ng ganito sa buong buhay niya. Siya ang nagdedemand noon na ang ibang tao ay paalisan sa sekta. Siya ang nagtitiwalag sa mga mababang alagad sa sekta noon. Gayunpaman ang mga bagay na ito ay nangyayari ngayon sa kanya kung nangyari ang mga bagay na ito sa ibang pagkakataon noon ay napatay niya si Lin Fang nang walang kaunting pag-aalinlangan. Ngunit halos imposible na iyon ngayon dahil kay Nan Gang bilang patriarch ng Yun Hai Sek, kailangan niyang bigyan ng konsiderasyon ang lahat ng partido. Si Mo Xi ay isang elite elder at ang kanyang ama, si Mo Kang Lan ay isang great elder. Pareho silang binigyan ng malaking karangalan na ipatupad ang mga tuntunin sa loob ng sekta. Kung tungkol kay Lin Fang, isa siya sa mga pinakapambihirang henyo na mayroon ng Yun Hai Sek hindi kailanman makakamit ni Wen yan ng kaparehong antas ng Lin Fang, magkaiba sila ng mundo. Si Lin Fang ay pinrotektahan din ni Protector Bay. Kung gusto niyang maparusahan ng kaunti si posible Xie, posibleng ayusin niyon, gayon pa man sinabi ni Lin Fang na kung nasa yun high sec pa si Mo Xie, aalis siya. Ang mga tuntunin ni Lin Fang sa pananatili sa loob ng sekta ay ang paalisan si Mo Xie sa sekta. Alam kong mataas at mahalaga ang status ni Mo Xie, isa siyang elite elder. Alam ko rin na ang kanyang ama, si Mo. Kang lana isang punong tao sa yon sect at inialay niya ang kanyang buhay sa paglilingkod sa sect. Alam ko rin na ako ay kasalukuyang walang tao sa loob ng sekta at ang aking mga salita ay may kaunting bigat. Alam kong kung gagawa ng krimen si Moexi, wala akong magagawa pero sinubukan akong patayin ni Moexi sa maraming pagkakataon. Kahit na halos patayin na ni Protector Bay ay naisipan pa rin niyang kunin ang buhay ko. Kung hindi siya maparusahan ng husto sa kanyang mga krimen, paano ko ipagpapahinga ang aking isip at manatili sa loob ng sekta? Mayroon lang akong espada para ipakita sa lahat kung ano talaga ang kaya ko ito ang tanging paraan ko para patunayan sa yon Haisek na ang pagkakaroon sa akin ay sampung beses, hindi, isang daang beses na mas mahusay kaysa sa pagkakaroon ng Moexi. Ang mga salita ni Lin Fang ay nagbibigay inspirasyon. Si Lin Fang ay mas baliw kaysa kay Wen Ren yan ngunit hindi ito mas mahina kaysa sa kanya. Gayunpaman, lahat ay nagtataka kung paano mapapatunayan ni Lin Fang na ang pagkakaroon sa kanya ay isang daang beses na mas mahusay kaysa sa pagkakaroon ni Moexi. Na-curious din si Nan Gang Ling na malaman kung paano mapapatunayan iyon ni Lin Fang. Sa sandaling iyon, si Lin Fang, na nakatayo pa rin sa gitnang yugto ng labanan ng buhay at death arena, ay nakatingin lang sa maraming piling mga disipulo na nakaupo sa gilid at nagpahayag. Ngayon na ang elite disciple exam. Ako, si Lin Fang, ay hinahamon ngayon ang sinumang elite na disipulo na handang. Tumaban sa akin. Kahit sino ay maaaring lumapit at hamanin ako. Ano man ang uri ng labanan, normal o buhay at kamatayan na labanan, gaano man karami ang kailangan kong labanan, lalaban ako sa sinuman sa anumang termino. Ano? Ang mga tao sa karamihan ay natigilan maririnig mo ang tibok ng puso ng lahat na nagsimulang tumindi. Baliw siya. Nakakabaliw ang lalaking iyon. Gusto niyang hamanin ang bawat elite na disipulo. Nakakabaliw. Si Wen Ren ay maaari pang makipagkompetensya sa mga pangunahing disipulo. Kahit na ang ilan sa mga disipulo sa loob ng nangungunang sampung elite na disipulo ay maaaring makipaglaban sa mga pangunahing disipulo. Lahat sila ay may kakaibang kakayahan. Mas malakas sila kaysa kay Leibo. Biglang naglakas loob si Lin Fang na tingnan ang mga elite na disipulong ito na parang mga mahihina. Ano kaya ang mangyayari? Walang imak lang ang karamihan. Hindi kaya baliw talaga si Linfang. Nawala ba siya sa isip matapos talunin si Lebo? tunit kung nagawa niyang talunin ang sinuman sa mga elit na disipulo, hindi ba talaga niya mapapatunayan sa yon highsec na ang pagkakaroon sa kanya ay mas mabuti kaysa pagkakaroon ng Moexi? Kung kaya niyang talunin ang sinumang elite na disipulo sa ilalim ng kanilang sariling mga termino, hindi ba't higit pa sa isang daang beses ang halaga ni Moexi? Ang bastos na ito. Ang nakamamanghang mga mata ni Liu Fei ay nakadilat. Masyadong baliw si Linfang sa maikling panahon noon, siya ay isang simpleng ordinaryong alagad at wala nang iba pa. Hindi napigilan ni Hanman na mapangiti. Labis niya ipinagmamalaki na makita si Lin Fang, na parang kapatid niya, sa fighting stage ng life and death arena habang naglalabas ng hamon. Malaki ang ngiti sa mukha niya. Hindi rin makapaniwala si Nan Gong Ling, tuluyan na siyang natulala. Gusto ni Lin Fang na hamanin ang lahat ng elite na disipulo. Kahit nalikas na matalino si Lin Fang, naging napakalakas ba talaga niya? Sa katunayan, sa natatandaan ko, hindi niya ginagamit ang kanyang espiritu. Biglang namulat si Nangang Ling na niya na hindi pa niya nakitang pinakawalan ni Linfang ang kanyang espirito. Labis siyang na-curious at nasasabik siyang malaman kung ano ang espirito ni Linfang. Isinasaalang-alang na napag-aralan na niya ang mga kasanayan sa espada at puwersa ng espada, maaaring mayroon siyang espirito ng espada. Kung mayroon siyang sword spirit, malamang na magagawa niyang mas makapangyarihan ang kanyang sword force. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 82, Ang Pagbangon ng Isang Henyo sa kasalukuyan ay may ilang piling disipulo na ang mga mata ay kumikinang, lalo na ang dalawamput na sa Tok Tokin Itinuring nilang lahat ang kanilang sarili bilang mga henyo. Sila ay mayabang at mapagmataas. Tunit si Lin Feng, na nasa fighting stage ng Life and Death Arena ay naglakas loob na magsalita ng mapagmataas na kalokohan at hominin ng bawat elite na disipulo na makipaglaban sa kanya. Tunit marami sa kanila ang nag-aalala tungkol sa kung gaano talaga kalakas si Lin Feng, lalo na ang mga malapit kay Leibo sa mga rangkang. Napakalakas ni Lin Feng kaya nagawa niyang patayin si Leibo at pinagbantaan pa silang lahat sa sandaling iyon. Ang higit na ikinabahala sa kanila ay marami sa mga henyong ito ang nakapansin na si Lin Fang ay hindi man lang pinakawalan ng kanyang espiritu. Kung mayroon siyang sword spirit, ang kanyang lakas ay malamang na napakapangit. Tiyak na nakakatakot at hindi ka delikado ang tumapak sa parehong entablado na gaya niya. Walang nang ahas na tumugon kay Lin Fang dahil marami ang malalim ang iniisip. Ang kapaligiran ay nalunod sa ganap na katahimikan. Ang katahimikan iyon ay ilang beses na binasag ng ilan sa sword chi, na nagmula sa katawan ni Lin Fang, na napunit sa hangin. Wenren Yan, tinawag mo akong basura, walang tawa at sinabi mong madali mo akong patayin. Kailangan ko bang gumaba at magmakaawa na patayin mo ako? Gayong may pagkakataon kang patayin ako, ano pa ang hinihintay mo? Kasalukuyan ka bang hindi natatakot humamon tulad ng mga tinawag mong walang kwenta noon? Nakatingin si Lin Fang kay Wenren Yan. Nang marinig ng lahat ang kanyang kalmadong boses habang naglaluway siya ng insulto sa mukha ni Wenren Yan, lahat sila ay natulala. Si Lin Fang ay talagang isang taong patuloy na nagulat. Bigla siyang naglakas loob na hamanin ang pinakamataas na ranggo ng lahat ng elite na disipulo si Wen Ren Yan ay nasa tuktok ng ikatlong layer ng Ling Chi. Kahit na si Leibo ay nasa parehong Ling layer, walang maglalakas loob na ikumpara si Leibo at Wen Ren Yan. Wala silang pagkakatulad, ang mga cultivator ng parehong layer ng Ling Chi ay hindi kinakailangang maihambing. Halimbawa, si Lin Fang ay nasa pangalawang layer ng Ling Chi ngunit maaaring talunin at patayin si Leibo na nasa ikatlong layer ng Ling Ang mga kasanayang isinagawa at karanasan sa labanan ay gumanap ng isang napakahalagang papel anuman ang naabot na layer. Si Wen Ren Yan ay katulad ng Lin Fang nakapasok na siya sa ikatlong layer ng Lingchi ngunit maraming mga pangunahing disipulo ng ikaapat na layer ng Lingchi ay hindi nang ahas na pukawin siya. Sobrang pagpapahalaga mo sa iyong mga kakayahan. Dahil lang sa pinatay mo si Leibo ay hindi ibig sabihin na makakalaban mo ako. Walang wala si Leibo kung ikukumpara sa akin. Sa aking paningin, si Leibo ay kapareho mo, isang basura, walang tao. Si Wen Renyan ay nakatingin kay Lin Fang na may mga mata na puno ng pangalipusta. Hindi mahina si Lin Fang ngunit ang paghamon kay Wen Renyan ay parang nagpapakamatay. Ang lakas ay lakas. Sa mga mata ni Wen Ren yan, si Lin Fang ay isang mahinang basura. Ang daming sinasabi, dahil ba gusto mong magpakitang gilas sa harap ng lahat? Hindi maintindihan ni Lin Fang kung ano ang eksaktong ibig sabihin ni Wen Ren yan. Pagkatapos ay idinagdag ni Lin Fang. Hindi mo kailangang maging ganyan. Dahil napakalakas mo at itinuturing mo akong isang basura, bilang isang walang tao, umakyat ka na lang sa entablado ng pakikipaglaban. Ipakita sa lahat kung gaano kakalakas at patayin mo ako. Ipakita sa lahat ang iyong tunay na kapangyarihan. Ang mga aksyon ay palaging magiging mas mahusay kaysa sa dribble mula sa iyong bibig lahat ay maniniwala sa iyo kapag dumating ka sa yugto ng pakikipaglaban at patunayan ang iyong mga salita o maaari kang magpatuloy na magtago doon at magsalita ng malaki. Lahat ay maaaring magsalita ng malaki. Tinawag din ako ni Leibo ng basura bago ko siya pinatay. Sabi niya mas malakas siya sa akin. Anong nangyari sa huli? Diretso ang mga salita ni Linfang at malinaw na pinupukaw niya si Wen Renian ngunit ang sinasabi niya ay totoo. Kahit sino ay maaaring magsalita ng malaki ngunit ito ay mahalaga lamang kung ang iyong mga aksyon ay maaaring patunayan ng iyong sinasabi kung umakyat si Wen Renyan sa fighting stage ng Life and Death Arena, makakamit niya ang walang katapusang kaluwalhatian. Siya ay ituring na isang kamanghamanghang talento ng lahat sa sekta. Ngunit hindi niya ito ginagawa. Hindi lamang siya umakyat sa entablado ng labanan ngunit patuloy siyang nagsasalita at ipinagyayabang kung gaano siya kanganga. Sa kanyang mga mata, si Lin Fang ay isa lamang walang tao, isang insekto na maaari niyang durugan anumang oras. Dahil maaaring durugan si Lin Fang anumang oras, bakit kailangan niyang lumaban? Ang pakikipag-usap at pagpapahiya kay Lin Fang ay sapat na ngunit sapat na ba iyon para ituring na isang malakas na cultivator? Napatingin si Wen Ren yan sa mga taong nakatayo sa tabi niya na mukhang mayabang pa rin gaya ng dati. Humayo kayo at patayin siya. Ibibigay ko sa iyo ang kaluwalhatian ng pagpatay sa kanya. Ang mga mata ng maraming tao ay kumikinang na may layuning pumatay ng marinig nila si Wen Ren yan. Si Wen Ren yan ay itinuturing na isang mahusay na cultivator ng lahat. Ang kaluwalhatian para sa pagpatay sa kanya. Alam nilang lahat kung ano ang ibig sabihin nito. Si Wen Ren Yan ay nagkaroon ng maraming profound pills. Mayroong isang malalim na tableta na mayroon siya sa kasaganaan. Isang uri ng tableta na may nakamamatay na puwersa ng pangakit. Papatayin ko siya, sabi ng isang silhouette habang papunta sa fighting stage. Ito ay isang binata na may edad na labing pito, hindi mas matanda sa labing walo. Matalim ang kanyang tingin na parang punyal. Mukha siyang napaka-brutal na kalikasan. Tung show, ang master ng blade. Siya pala, nasa problema si Lin Fang. Ang batang disipulo ay lumabas mula sa karamihan nang si Tufu ay naging isang pangunahing disipulo, mayroong dalawang lubhang iginagalang at malalakas na piling disipulo. Sina Wen Ren Yan at Tong Shou. Kahit na si Tong Shou ay nasa ikaanim na ranggo sa elite disciple rangkang, walang sino ang nag-alinlangan sa katutuhan ng si Tong Shou ay mas malakas kaysa sa apat na iba pa na nasa itaas niya sa rangkang. Iyon ay dahil ang espiritu ni Tung Shou ay isang blade spirit. Kung may blade spirit lang si Tong Shou, hindi gaanong maniniwala sa kanya ang mga tao pero katulad siya ni Lin Fang sa kanyang mastery of force, na control niya ang blade forces hindi na master nitong show ang mga blade forces tulad ni Lin Feng na nakamaster ng sword forces. Mayroong talagang malaking agwat sa pagitan nila hanggat ang mga puwersa ay nababahala. Gayunpaman, nalampasan na nitong show ang ikatlong layer ng Ling Chi na siyang magtulay sa pagitan ng lakas ng kanilang puwersa. Kung show laban kay Lin Feng, dapat ay isang napakabalansing labanan. Sige, sige. Huwag agad siyang patayin. Kapag dumating ang oras ng kanyang huling hininga, lumuhad siya sa aking harapan upang maunawaan niya bago siya mamatay na ako ay mas malakas kaysa sa kanya. Napakalaki ng pagkakaiba ko sa kanya sinabi yun ni Wenren yan sa walang malasakit na tono. Huwag kang mag-alala, naiintindihan ko. Bahagyang tumanggo si Tong Shou at pagkatapos ay umakyat sa gitnang yugto ng labanan. Kaharap niya si Lin Fang at mukhang nanalo na siya. Pagkatapos ay hinawakan niya ang mahabang kutsilyo na nasa likod niya sa kasinabi sa boses na puno ng puot. Matagal ko nang hindi ginagamit ang kutsilyong ito. Ang papatayin nito ay dapat na isang karangalan para sa iyo. Kung naiintindihan ko ng maayos, ipinahihiwatag mo na pinili mong magkaroon ng labanan kung saan dapat mamatay ang isa sa atin, tama tinanong ni Lin Fang ang tanong na iyon sa walang pakialam na tono. Sa tingin mo ba may oras ako para makipaglaro sa iyo? Si Tong Shou ay nakatingin kay Lin Fang sa masamang paraan. Ang kanyang ekspresyon ay matalim at maasim na parang kutsilyo. Ang kanyang katawan ay nagninangling ng layuning pagpatay. Hinawakan ni Tung Shou ang kanyang mahabang kutsilyo at hinaplos ito na parang ito ang pinakamamahal niyang kasintahan. Ang kutsilyo ay isang napakalakas na sandata. Ito ang pinakamahusay sa lahat ng mga armas na may talim. Ang Blade Spirit ay isa ring napakalakas na espiritu. Sabi ni Tung Shou, palagi akong nahihirapan na ang mga espada ay ang pinakamahusay na mga sandata na may taler. Ito talaga ang unang pagkakataon na narinig ko na ang kutsilyo ay ang pinakamahusay sa lahat ng mga bladed na armas. Tinatawagan ni Linfang ang sinabi ni Tung Anong alam mo sa mga ganyan? Ang isang talon mula sa isang espada ay masyadong mabigat. Ang puwersa ng espada ay mas mahirap ding kontrolin. Paano mo maihahambing ang isang kutsilyo at isang espada? Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung ano ang kutsilyo. Mauunawaan mo na ito ang pinakamahusay na bladed na sandata kailanman. Sabi ni Tung Shou. Isang malakas na enerhiya ang lumabas mula sa kanyang mahabang kutsilyo at kumalat sa buong kapaligiran tulad ng isang mabangis na baha. Parang pinuputol nito ang lahat ng dinadaanan nito. Lakas ng talem. Nagulat si Linfang. Paanong ipinagyayabang ng lalaking iyon ang kanyang kutsilyo? Kabisado rin ni Linfang ang mga puwersa at ang puwersa ng kutsilyong iyon ay medyo mahina kung ikukumpara. Ang espada ni Linfang ay naglabas ng tunog ng pagsipol. Ang kapaligiran ay napuno ng dalawang magkasalungat na puwersa. Ang mga puwersa sa entablado ng pakikipaglaban ay lubhang matalas at tinutusok at pinuputol ang lahat ng bagay sa kanilang landas. Puwersa ng talong laban sa Sword Force. Nakakatakot. Maraming mga tao na malapit sa yugto ng pakikipaglaban ang naproyekto pabalik sa pamamagitan ng mga puwersa na kakalabas. Marami ang nakakaramdam ng mapangapi na katangian ng mga puwersang ito. Masyado silang close. Pakiramdam nila ay puputulan sila at tutusukan sa paghaharap ng dalawang puwersa. Pero parang mas lalakas ang kutsilyo ni Show. Pagkatapos ng lahat, siya ay isang cultivator ng ikatlong layer ng Lin Mas malakas siya kaysa Lin Fang. Mukhang malas si Lin Fang sa pagkakataong ito, kaya, sa tingin mo pa ba na ang mga espada ay mas mahusay kaysa sa mga kutsilyo? Si Tong Show ay mayabang na nakatingin kay Linfang. Fang. Ignore auntie. Puso ni Lin Hindi sumagot si Linfang sa tanong ni Tong Show at nginisyon siya. Ignore ako. Sige, ipapakita ko sa iyo kung sino ang mangmang. Nang matapos magsalita si Tong Show, mas lumakas at lumakas ang puwersang binitawan ng kanyang kutsilyo. Tila basakupan sakupan nito ang puwersa ng espada at chi, celestial na espiritu. Isip ni Linfang. Fang. Inilabas ni Linfang ang kanyang espiritu ngunit walang sinabi nagsimulang magbago ang lahat sa paligid niya tungo sa isang mundo ng kadiliman. Ang buong mundo ay natapen na ngayon ng ganap na kadiliman. Naging amnesyant siya. Nararamdaman, ang bawat piraso ng puwersa ng talom at puwersa ng espada sa paligid niya. Alam niya kung saan matatagpuan ang bawat particle ng enerhiya at kung paano sila gumagalaw sa kapaligiran. Ang mga mata ni Linfang ay naging ganap na itim. Para silang black hole. Ang kutsilyo ay ang pinakamahusay na bladed na sandata. Ito ay masyadong makapangyarihan. Ang isang espada ay hindi maihahambing sa gayong kahangahangang sandata isang hakbang pasulong si Tong Shou at biglang nagbago ang kulay ng kapaligiran. Napuno ito ng nakakakilabot na puwersa ng talong mula sa kanyang kutsiyo. Tumipat si Tong Shou patungo kay Lin Fang at mukhang hindi siya magagapi. Isang hindi kapanipaniwalang malakas na lakas ang tila bumagsak mula sa langit papunta sa katawan ni Lin Fang at pagkatapos ay nagsimulang mangapi kay Lin Fang. Laceration. Sumigaw si Tong Shou ng napakalakas habang tinutusok niya ang kanyang kutsiyo. Tila kahit ang langit ay hindi napigilan ang sarili na masugatan. Si Lin Fang ay mukhang kalmado at tahimik na natili siyang walang takot habang nakatayo doon. Tila tuluyan niyang binaliwala ang kapangyarihan ng kutsilyo ni Tong Shou. Ang kumikinang naliwanag ng kanyang espada ay nagsimulang tumaas sa hangin patungo sa kapaligiran kung saan ang puwersa ng talim ni Tong ang pinakamahina. Boom! Tumibok ang puso ni Nan Gong Li. Ang kutsilyo ni Tong ay parang mainit na kutsilyo na tumatagos sa mantikilya. Kasing bilis ng kidlat ang atake nito. Ang puwersa ng espada ni Linfang ay patuloy na tinatanggaw ng puwersang nasa loob ng kutsilyo. Tila maaring masugatan ng katawan ni Linfang Fang anumang segundo, sa halip na umiwas, ginamit ni Lin Fang ang kanyang espada sa pag attack bakit? Kahit na magagamit ni Lin Fang ang kanyang espada sa napakahusay na paraan, ang puwersa ng kanya. Espada ay hindi kasing lakas ng talon ni Tung Shou. Kung maaalis ni Lin Fang ang puwersa ng talon ni Tung Shou, malamang na walang magiging problema ngunit tila imposible yon. Kung hindi naiwasan ni Lin Fang ang mga pag-atake, ang katawan ni Lin Fang ay mahahati sa dalawa. Sa napakaikling panahon na iyon, si Nanggang Ling ay nagkaroon ng isang milyong kaisipan na dumadaloy. Sa kanyang isipan, ang batang disipulong iyon na tiyak na makakabangon balang araw. Ganoon ba kadali at, kabilis ang papatayin niya. Masyadong nasasabik si Lin Dapat mas nakontrol niya ang sarili niya. Malamig na nakangiti si Tong show. Hindi niya akalain na magiging ganito kadaling patayin si Lin Anong, alternatibo ang naroon? Inilagay ni Linfang ang kanyang sarili sa ganitong sitwasyon. Kung alam ni Linfeng Feng nang mas maaga, hindi niya sasabihin na ang puwersa ng talam ay mas mahina kaysa sa puwersa ng espada. At saka, hindi ba't mas mabilis ang kutsilyo kaysa sa espada? Ignorante nakita na nitong show ang katawan ni Lin Feng na nahati sa dalawa. ini na rin ang karamihan. Lahat ay tumigil sa paghina. Walang imak silang nakatitig sa entablado ng labanan at may impresyon na walang nakalagay dito kundi isang kutsilyo at espada. Sa wakas, nawala ang nakamamatay na liwanag ng kutsilyo. Parang huminto ang oras. Ang kutsilyo nitong show ay 20 cm sa itaas ng ulo ni Lin Feng at ang espada ni Lin Feng ay nakahawak na ngayon sa kanyang baywang. Ano ang nangyayari? Nanlamig ang dalawa nilang katawan sa kakaibang posisyon na iyon. Isang maliit na simoy ng hangin ang umiihip sa hangin. May umubo na bumasag sa nakakatakot na katahimikan na bumalot sa buong arena. Sino ang nanalo? Biglang may nagtanong. Hindi malinaw sa kanila kung sino ang nanalo sa labanan. Masyadong mabilis ang lahat. Di hindi nila alam kung saan titingin. Parang magsasalita si Tung Show. Lahat ay natulala. Talaga bang pinatay niya si Linfang? Paano mo nagawa iyon? Ang nagtanong niyan ay si Tung Show. Parang hindi siya makapaniwala sa nangyari kanina. Sa sandaling iyon, nagsalita si Linfang ng dahan-dahan at hindi nagmamadali. Pareho ang puwersa ng talong at puwersa ng espada, puwersa sila. Ang puwersa ay isang mahusay na paraan upang mapahusay ang iyong lakas sa pag-atake pati na rin ang iba pang mga kakayahan na kinakailangan sa isang labanan. Ang kutsilyo ay may maraming iba't ibang gamit sa buhay, ito ay isang tool na nilikha upang tulungan tayo. Ang aking espada ay iba, ang espada ay ginawa para sa tanging layunin ng pagpatay. Si Lin ay nakatayo ng tuwid na nakataas ang ulo. Si Tung ay may pagbuhos ng dugo mula sa kanyang dibdib. Walang katapusang umaagos ang dugo mula sa kanyang katawan papunta sa lupa. Nakatingin lang ang lahat sa dami ng dugo sa gulat. Naiintindihan ko. Sabi nitong show habang dahan-daang kumikit ang kanyang mga mata. Pagkatapos, dahan-dahan din bumagsak ang katawan niya sa lupa. Kaagad pagkatapos ng karamihan ay hindi makapaniwala sa kanilang mga mata. Inihagis ni Linfang ang katawan sa pulutong ng mga disipulo. Tumanggi siyang manatili ito sa entablado sa kahihiyan. Natalo si Tong show, isa pang henyo ang napatay ni Linfang. Nakakatakot. Lahat ay may impresyon na sila ay nasa isang panaginip kapag tumitingin kay Linfang. Para siyang may supernatural powers. Para siyang Diyos ng kamatayan habang nakatayo sa pangunahing entablado. Parang walang makakatalo sa kanya. Gaano man kalakas ang kanyang kalaban, palaging mas malakas si Lin Fang. Phew! Huminga ng malalim si Nan Gong Ling. Hindi niya alam kung ano ang iisipin. Ang isa pang pinahahalagahang henyo ng Yun Hai Sect ay namatay at ito ay dahil lamang sa gusto ni Lin Fang na. Patunayan kung gaano siya kalakas. Hindi gustong bayaran ni Nan Gong Ling ang halagang iyon. Ngunit kahit na pinagsisihan ni Nan Gong Ling ang pagkawala ng napakaraming disipulo, nakaramdam pa rin siya ng kasiyahan na magkaroon ng isang disipulo tulad ni Lin Fang masaya rin siyang makita ang pagsikat ng isang tunay na henyo. Ang ganoong uri ng lakas, ang uri ng kapangyarihan, sino ang makakalaban nito? Nagsisimula siyang maniwala kay Linfang. Kailangan lang ni Linfang ng kaunting oras at walang makakapijo sa kanya. Kahit isang daang mo -like cultivator ay hindi kayang talunan si Linfang. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 83, pagharap ng mga henyo. Tumingon si Linfang at muling tumingin sa mga elite na disipulo. Gusto ba ng isa sa mga delegado ni Yan na pumunta sa entablado ng pakikipaglaban at mamatay sa kanyang lugar? Walang nang ahas na sumagot, kahit na ang mga nasa itaas ng Tung Show sa listahan ng rankang. Ang kutsilyo ni Tung Show ay napakas. Kahit na gusto nilang manalo, naisip nila na hindi sulit ang panganib dahil maaari silang mawalan ng buhay sa paggawa nito. Muli, ginamit ni Linfang ang kanyang espada ng isang beses lang at damanak ang dugo ni Tung Show. Ang masikinatakot nila ay hindi nila alam kung ipinakita ba talaga ni Linfang ang lahat ng kanyang lakas. Isang strike lang ang kailangan niya na hindi sapat para sukatin ang kanyang kapangyarihan sa bawat oras na siya ay tataas ang kapangyarihan depende sa kanyang kalaban. Napatay si Tung show Shou sa isang welga. Eksakto kung gaano kalaki sa kanyang lakas ang nananatiling nakatago. Palagi siyang mas malakas kaysa sa kanyang kalaban, paano iyon naging posible? Nakatitig ang lahat kay Wen Renyan na para bang iniisip nila na si Wen Renyan lang ang makakatalo kay Lin Feng. Ang Elite Disciple Exam ngayon ay maaaring may pamagat na The Rise of Lin Feng. Ang ilang mga tao sa karamihan ay nakangiti ng pilit habang may nagkomento na iyon. Ang Elite Disciple Exam ay ganap na nawala sa landas. Ang orihinal na layunin ay ganap na nakalimutan. Isang tao lang ang nasa gitna ng kanilang atensyon. Nakatoon sila sa henyong iyon na pinangalan ng Linfang. Halos lahat ng tao ng walang pagbubukod ay matinding nakatitig kay Wenwen yan. Napakunot nuo si Wenwen. Yan habang ang kanyang mukha ay namimilipit sa galit at para siyang demonyo na puno ng poot ang kanyang mga mata. Si Linfang ay nagpapakita ng pambihirang talento sa tuwing siya ay lumalaban. Sa bawat pagkakataon, mas nagulat si Linfang sa lahat. Sa makatuwid, sa sandaling iyon, naramdaman ni Wenwen na sinasampal siya sa mukha ng bawat taong nakatitig sa kanya dahil paulit-ulit niyang pinapahiya si Linfeng na tinatawag siyang walang tao at isang basura. Ang kanyang sariling mga salita ay bumalik upang hiyain siya sa harap ng buong seks. Sa sandaling iyon, walang ibang elit na disipulo ang maglalakas loob na lumaban kay Linfeng. Si Wenwen lang ang makakalaban ni Linfeng. Gayon paman sa puntong ito maraming tao ang natakot na si Wenren ay nakausap ng malaki at hindi kalaban ni Linfang. Si Linfang ay napakalakas at itinago ang kanyang kapangyarihan sa napakahusay na antas hindi pa siya nagsasalita ng malaki at hindi pa siya nawawalan ng mukha. Paano siya matatawag na walang tao o isang basura? Wen Ren Yan, hindi mo ba dapat patunayan sa lahat na ako ay isang basura at walang tao ngayon? Sa tingin ko yun ang dapat mong gawin. Sigaw ni Lin Fang na bumasag sa katahimikan at umalangongaw sa buong arena. Nakatitig din si Lin Fang kay Wen Ren Yan at mabilis na sinulyapan si Hanman na nasugatan ni Wen Ren Yan. Gusto talaga ni Lin Fang na patayin si Wen Ren Yan nang malaman niyang nasaktan niya si Hanman. Siya ay bumuo ng isang mahusay na pakikitungo ng pagpatay ng layunin sa pag-iisip lamang tungkol dito. Si Wen Ren Yan ay nagsinungaling at sinabi sa lahat na si Liu Fei ay kanyang kasintahan. Si Lin Feng, dahil sinabi na ngayon ni Liu Fei na siya ang kanyang kasintahan, ay mas gustong patayin si Wen Ren Yan. Dahil kay, Wen Ren Yan muli siyang natigil kay Liu Fei. Si Wen Ren Yan ay mas mayabang kaysa malakas. Dahil mas malakas ka kaysa sa akin, halika at patayin mo ako, kung hindi, nangangahulugan ito na mas malakas. Ako kaysa sa iyo at nililigawan mo lang si kamatayan. Si Lin Feng ay lihim na may malamig na ng ngiti sa kanyang puso. Sina Wen Ren Yan at Mo Xi ay pareho. Kailangan nilang mamatay dahil sa ginawa nila sa kanya at sa kanyang mga kaibigan. Kung hindi sila papatayin ni Lin Feng, sa tuwing magkakaroon sila ng pagkakataong patayin si Lin Feng, gagawin nila ito ng walang pag-aalinlangan. Nakakatawa. How pathetic. Sabi ni Wen Ren Yan habang nagsimulang maglakad patungo sa pinakamataas na ng yugto ng Life and Death Arena. Sa isang kisap mata, nagbago ang ekspresyon ng lahat. Hindi nila napigilan ang kanilang pananabik. Hindi na, sila makapaghintay na panuuri ng laban ng dalawang henyong ito si Wen Ren Yan ang nangungunang elit na disipulo na kayang makipaglaban sa mga pangunahing disipulo. Nauna siya sa lahat ng makapangyarihang elit na disipulo. Bago lumitaw si Lin Feng, si Wen Ren Yan ay itinuturing na junior disciple na may pinakamalaking potensyal sa hinaharap. Siya ay itinuturing na isang pressured henyo sa loob ng sekta. Siyempre, hindi pa umabot sa lakas ni Ling Ho Hishan o Fu ang kanyang lakas. Ang pagsikat ni Lin Feng ay tila nagsimula na. Pinapatay ni Lin Feng ang lahat ng mayabang na disipulo dahil pinahiya nila siya o pinagbantaan ang karaniwang pagilinang ni Elder Lung Yuan ay mapilayan at siya ay mapapatalsik sa sekta dahil kay Lin Fang. Gusto rin ni Lin Fang na mapatalsik si Mo Xi sa sekta. Ang dalawang disipulong ito ay itinuturing na mga natatanging henyo sa Yun Sect. Sino ang maari, maglakas loob na punahin sila. Sa tingin mo, dahil lang sa natalo mo si na Leibo at Tong Shou, kaya mo akong kalabanan. Sinabi ni Wen Ren yan sa kanyang karaniwang mayabang at agresibong tono at pagtatapos ay idinagdag. Kung gusto ko, maari kitang gurugan na parang surot. Isa ka lang walang tao, insekto, sa paningin ko sa tingin ko walang halaga ang labanan ka, pero pinipilit mo ako kaya wala akong pagpipilian kundi patunayan sa iyo kung gaano katawa-tawa ang mga panunokso mo. Nakakaawa ka na sobra kang kumpiyansa. Gagamitin ko ang iyong kamatayan upang patunayan sa lahat na ang aking mga kakayahan ay walang katapusan. Siya ay mayabang, agresibo at naisip na siya ang pinakamahusay na cultivator sa mundo. Gayunpaman, siya ay talagang malakas at iginagalang sa loob ng sekta. Ang tanging bagay na walang katapusan ay ang iyong kakayahang magsalita ng crappy. Sigaw ni Wenwen -Wen yan. Habang mas lalong nagalit. Habang mas narinig ni Wenren yan si Lin Fang na nagsalita, lalo pang nakakatakot ang mukha nito. Sige. Nang ang dalawang disipulo ay parehong nasa entablado ng labanan, nagsimulang magsalita si Nan Gong Li. Kayo ang mga henyo ng sektang Yonhai Sek. Kakailanganin kayong dalawa ng Yonhai Sek sa hinaharap. Kayo ang mga kahalili ng na mga namamahala sa Yonhai Sek. Mangyaring gawin nating isang pang-edukasyon ang laban na ito para sa iyong sarili at sa lahat ng naroroon. Tiyak na maraming matututunan sa iyong laban. Kaya pakiusap, sa pagkakataong ito, huwag kang lumaban hanggang kamatayan naisip ni Nanggang Ling na sina Wen at Linfang ay mga natatanging henyo sa loob ng Yunhai Sek. Ang Yunhai Sek ay maaaring ipagmalaki na magkaroon ng gayong mga disipulo. Kung ang sino man sa kanila ay, namatay kung gayon ito ay masyadong malaking kawalan para sa Yunhai Sek. Umaasa si Nanggang Ling na wala sa kanila ang mamamatay o masugatan ng husto, o sa mas tumpak, umaasa siyang hindi mamatay o masugatan si Linfang. Iyon ay dahil alam na alam ni Nanggang Ling kung gaano kalakas si Wen Ren Masyadong halimaw ang, kanyang lakas. Bukod pa rito, si Wen Yan ay may napakabihirang espiritu na mas malakas kaysa sa karaniwang espiritu. Patriarch, paulit-ulit akong pinupukaw ng basurang iyon. Paanong hindi ko siya masusuklam ng husto dahil doon? Ito ang magiging libingan niya. Sabi ni Wen Yan. Hindi nagawang kumbansihin ni Nan Gang Ling si Wen Yan. Talagang gustong patayin ni Nan Ren Yan si Lin. Fe, kung hindi niya gagawin, hindi niya mapapatunayan sa lahat na siya ang tunay na henyo ng Yun Hai Si Lin Fang ay isa lamang walang tao at hindi may kukumpara sa makapangyarihang Wen Ren Yan. Ito ang kasalukuyang proseso ni Wen Ren Lin Feng, mangyaring iwasan ang laban na ito. Hindi napigilan ni Nan Gang Ling na magmakaawa kay Lin Feng na huwag lumaban. Bahagyang nakangiti si Lin Feng at sinabi, habang nakatingin kay Nan Gang Ling. Mukhang hindi pa rin, kumbinsido ang Patriarch sa aking mga kakayahan, hindi pa ba sapat ang naipakita ko sa iyo? Napangiti si Nan Gang Ling at sinabi habang umiiling. Lin Feng, si Wen Ren Yan ay nakalusot sa ikatlong layer ng Ting Chi at may Blue Bamboo Beast Spirit. Kahit napakalakas mo, kailangan mo pa rin ng mas mahabang panahon bago mo siya mahabot. Blue Bamboo. Blue Bamboo Beast Spirit. Nanliit ang mga mata Sa kanyang mga alaala, ang asul na kawayang beast spirit ay isang uri ng ahas. Na maliit ngunit napakalason. Mayroon itong asul na mga mata at kasing bilis ng liwanag. Bukod, ito ay may. Kakayahang umiwas sa mga pag-atake ng napakahusay. Nakakakilabot ang kapangyarihan nito at ang pagbanggit pa lang nito ay natakot na ang maraming tao. Kaya pala nakakatakot ang mga mata niya kapag galit. Minsan, parang asul sila. Galing iyon sa kanyang beast. Spirit. Iniisip ni Lin Feng ang nakakatakot na asul na mga mata ni Wenren yan. Mukha talaga silang ahas at hindi komportable ang mga tao kapag nakatingin sa kanila. Ngunit matatalo kaya si Lin Feng dahil si Wenren yan ay may Blue Bamboo Beast Spirit. Patriarch, huwag kang magpataw ng mga paghihigpit sa kanila. Paulit-ulit na pinapahiya ng munting brat na yan. Ang alagad ko, dapat mamatay na siya. Kung hindi siya mamamatay ay masisiraan ako ng mukha. Huwag silang ilagay sa ilalim ng anumang mga paghihigpit sa laban na ito. Sa sandaling iyon, isang malamig at mataas na boses ang kumalat sa kapaligiran. Isang babayang ang nasa tuktok, ng bangin. Tawag niya habang dahan-daang bumababa sa bangin. Ang kanyang katawan ay mukhang makinis. At matikas. Sa isang kisap mata, napunta siya sa viewing platform. Sino siya? Si Wen yan ang kanyang sipulo. Ang daming nakatingin sa babaeng kalalabas lang. Siya ay mukhang haggard at ang maliit na buhok niya sa kanyang ulo ay nakabitin ng maluwag na nagbigay sa mga tao ng isang madilim na impresyon. Mukhang galing siya sa isang horror story. Bukod dito, naglakas loob siyang kausapin ng patriarch sa paraang ibig sabihin ay tiyak na mataas ang katayuan niya. Mayroon din ilang bilang ng mga disipulo na nakakilala sa kanya. Hindi nila inaasahan na makikialam siya. Ang mga bagay ay hindi maganda para kay Lin Fang sa pagdating nito babae. Guru. Kahit na si Wen Renyan ay karaniwang napakamayabang at mayabang, siya ay kumikilos ng napakagalang sa harap ng babaeng ito. Mas magalang pa siya sa kanya kaysa kay Nan Gong M. Bahagyang tumanggo ang babae habang malamig at hiwalay ang tingin. Sinulyapan niya si Duan Tian lang at, pagkatapos ay sinabi kay Nan Gong Patriarch, hindi tayo dapat makisangkot sa isyong ito, kung hindi masisira ng mukha ang dalawang disipulong ito. Nakangiti si Gong hindi niya akalain na lalabas ang babaeng ito doon. Parang palola ng palala ang mga pangyayari. Matandang babae, pumunta ka dito at sabihin sa patriarch na hindi siya dapat makisali, ngunit ano ang ginagawa mo sa iyong sarili? Sabi ng isang siluet na mataas ang hangin habang ang mga pakpak nito ay lumikha ng maliliit na whirlpool sa atmosfera. Tagapagtanggol Bay, lalong nagulat si Nan Gong sa bawat minutong lumilipas. Dahil sa alitan sa pagitan ni Nawen Renyan at Linfang, dalawa sa mga tagapagtanggol ang nasangkot. Lin Feng, ano sa tingin mo? Sabi ni Protector Bay. Sumasang ayon ako sa isang labanan hanggang kamatayan. Malinaw na naunawaan ni Lin Fang ang ibig sabihin ni Protector Bay. Kung sinabi niyang hindi siya pumayag, paprotektahan siya ni Protector Bay. Kailangan niyang lumaban para maayos ang kanyang hinaing. Kung alam ni Wenwen yan kung ano ang kahit isa sa mga espiritu ni Lin Fang ay agad niyang tatanggihan ang. Laban ito at tatakas. Kahit na siya ay lubos na kumbinsido sa kanyang sariling lakas, si Lin Fang ay mayroon ding makapangyarihang mga espiritu na mas malakas kaysa sa kanyang sarili hindi at resilient pang sa laban na ito. Sinabi ni Protector Bay. Kung gusto mo talagang lumaban sa isang labanan hanggang sa kamatayan, ito ang iyong sariling desisyon at hindi ako makikialam ngunit kailangan mong tandaan na baka pagsisihan mo ito sa huli. Hindi na kailangang mag-isip ng mga walang kwentang bagay. Sabi ni Lin Feng na umiling. Desidido na siyang patayin si Wen Ren yan. Okay. Nakaramdam ng kasiyahan si Protector Bay at Tumango, pagkatapos ay sinabi niya. Kapag nanalo ka, tutulungan kitang mapatasik si Moexi sa sekta. Nang marinig nila ang sinabi ni Protector Bay, ang buong pulutong ay natigin. Nagpaplano si Protector Bay na tulungan siyang paalisan si Moexi sa sekta. Mukhang ang matandang lalaki ng Shengchen Pavilion ay isang hindi kapanipaniwalang figure sa loob ng sekta. Sino pa ang maaaring gumawa ng ganoong pangako kay Lin Fang? Siya rin ay hindi kapanipaniwalang sigurado sa tagumpay ni Lin Ang mukha ni Moexi ay mukhang kahindak-hindak at napuno ng masamang intensyon ang kanyang isip. Kung nanalo si Lin sa laban na ito, palalayasin siya ni Protector Bay mula sa sekta, grabe labis na kinasusuklaman ni Moexi si Protector Bay sa sandaling iyon. Ang pagkakaiba ng kanilang mga katayuan sa loob ng hierarchy ay parang langit at lupa, si Protector Bay ay mas mataas pa sa katayuan kaysa sa kanyang mukhang lan. Umaasa lang si Moexi na mamamatay si Linfang sa paparating na labanan. Matandang babae, kung matalo si Linfang, hindi ako sasali gayon paman man kung manalo si Linfang, sasali ka ba? Nakatingin si Protector Bay sa babae habang nagtatanong ito, bakit ko naman gagawin yon? At saka, hindi mawawala ang alagad ko, ang matandang babae ay nakatingin kay Protector Bay na may mga mata na puno ng kumpiyansa sa kanyang alagad. Ipinagmamalaki din ni Protector Bay si Lin Fang at naniniwala na ito ang kanyang tagumpay. Tumango si Protector Bay na mukhang walang pakialam. Dahil ganyan yan, baka mag-away kayo. Sabi ng matandang babae, si Nan Gang Ling ay nakangiti ng mapait. Ngayong lumitaw na ang matandang babae at si Protector Bay, wala nang nakikinig sa kanya. Kaya, pagkatapos ng labanang ito, isang henyo na lang ba ang natitira? Si Nan Gang Ling ay lubhang nag-aatubili ngunit anong pagpipilian ng mayroon siya? hindi maiiwasan ang labanan ni na Lin Fang at Wen Ren Yan. Pareho silang nakatayo sa fighting stage ng Life and Death Arena. Si Wen Ren Yan ay nakatingin kay Lin Fang at sinabi, Hindi ko talaga maintindihan kung bakit may tiwala si Protector Bay sa iyo. Nakakagulat na naniniwala siya na kaya mo akong talunin. Malapit na niyang malaman na sobra niyang tinansya ang mga kakayahan mo. Sa harap ko, isa ka lang kaawa-awa na insekto. Sa harap ko, iisipin ng mga tao na nakakaawa at miserable ang mga kakayahan mo. Patutunayan ko sa lahat na ako lang ang henyo sa Yunhai Sect. Nang matapos magsalita si Wen Wen isang masamang chiang lumabas sa kanyang katawan. Mula sa kanyang likuran, lumitaw ang isang maliit na ahas at lumutang sa kanyang likuran. Kahit na ang ahas ay isang anino lamang, ang mga tao ay may impresyon na ito ay isang tunay na makamandag na ahas. Ito ang Blue Bamboo Beast Spirit ni Wen Wen